Exploring Tarlac. So for today's video guys, no, bago na naman yung i-explore natin dito sa Santo Cristo, Tarlac City, Tarlac guys. So magkikita yung Baba Thai Tea dito mismo sa side ng Tarlac Public Market. Isa rin sa pinaka-landmark ng Baba Thai Tea, ito nga Pure Gold Tarlac City guys. So nag-open sila 10 AM until 7 PM. Pasok na tayo guys, napapakita ko sa inyo yung mga in-offer nilang drinks dito sa Baba Thai Tea. Sawadee ka, welcome to Baba. Sawadee ka. Nandito na tayo sa pinakaloob ng Baba Thai Tea. Kasama nga natin ngayon si Sir Patrick Cruz. Sir, magkilala ka? Hello guys! Welcome sa Baba Thai Milk Tea. So ako nga pala si Patrick Cruz. Please follow me on my Instagram account, Patrick Cruz. Sa aking YouTube channel, Patrick Starfish Cruz. At sa aking TikTok, Patrick Cruz. So interlagay niya sa papakita namin sa inyo yung mga product ni Baba Thai Tea. So ito, may Sala series sila. Medyo focus na nga lang siya. Ito pwede sa mga kids guys kasi wala siyang tea. So yun, napakasarap niya guys. And then meron din silang movie series. Ito kung gusto niyo try yung movie series nila guys, so try niyo yung ube cheesecake. Napakasarap guys nung cheesecake niya. And then malalasama talaga yung pinaka-tea. Hindi lang siya pure na sweet. So may sugar level din naman guys. And then may coco series din sila. Ito siya. May available din silang mga props. So binigay sa akin itong coffee jelly. Napakasarap talaga niya guys. So malalasama yung pinaka-coffee. Sa'yo sir? Mine is blueberry cheesecake. And then I also tried their Baba cheesecake, and of course my all-time favorite winter melon. And I also tried one wrap which is caramel coffee. Kamusta naman sir? Yung masarap na lahat. Of course, may measurement ang kanilang sugar. So yun, importante doon. Pwede mo siyang sabihin sa kanila. And of course, yung winter melon nila, makikita mo kasi dito sir kung yung tea nila yung quality ng tea nila sa winter melon. Kasi sabi nila, if went out in ordering milk tea, try mo yung winter melon tea. Hindi naman importante doon, pag sinabing milk tea shop guys, syempre nasa isip talaga yung pinaka sikat na flavor, yung winter melon. Yes. Yun guys, so kung naghanap kayo ng Thai milk tea dito sa Tarlac City, punta na kayo dito sa Baba Thai Tea. Yun. Open sila ng 10 AM until 7 PM guys. Pinaka-landmark yung Tarlac Public Market or sa mismong site ng Pure Gold Tarlac City. Yun, madali naman siya puntahan. Iniimbitahan po namin kayo dito sa Baba Thai Tea. Bukas po kami mula 10 AM to 7 PM. We are located behind Pure Gold downtown along C. Santos. So, kita-kita po tayo dito para ma-experience nyo ang premium Thai tea that Baba Thai Tea has to offer. Karoon ko, kagaya, mapagkailan ko yan. Naiwag kami tea para kanya yung amin. Pagkikita kayo dito ay Baba Thai Tea, Tarlac City.
like and follow our official Facebook page ng Baba Thai Tea Tarlac. You can find us by searching for Baba Thai Tea Tarlac City. So you can find information on our promos, our location, and our contact details on that page. And always stay tuned for new promos that you can avail. You can find us on Waze. Just search Baba Thai Tea Tarlac City, and it will lead you right to premium Thai teas that we have to offer. Sorry, Tarlaceños! So ito Tarlaceños, inimbitahan ko yung puntahan itong Baba Thai Tea dito sa Tarlac City. So Santo Cristo, Tarlac City, Tarlac guys. So beside the Pure Gold and the Tarlac Public Market, malapit lang sa Salvation Church. Kagayan, kakabsat, kakaruba, may kayo dito ipapatay milk tea, tapno maramanan beauty, nakimas ka milk tea. Dito na kapalaya, punta na kayo kayo Baba Thai Milk Tea kayo ng Tarlac City. Manyang malarang milk tea da guys. So, atakman mo talaga yung tinay nga milk tea da. Iya, makanta kayo mo. Manyang takman niya kayo ni Tarlac City guys. Hanggang dito na lang, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, i-share nyo na rin tong video to para malaman ng ibang Tarlaceños dyan na may nag-offer ng mga ganito kasasarap na milk tea dito sa Tarlac City. So, Baba Thai Milk Tea until our next vlog. Peace out!